Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Lester. Taong 1978, Nueva Valencia, Guimaras Island. Itong mga panahong ito, kasalukuyang pangingisda ang nakagisnang trabaho nitong si Lester at ng kanyang pamilya. Mahirap lang sila, kaya kailangan nilang magkayod sa bawat araw na dumaraan. Salat man sa pera itong pamilya ni Lester, pero hindi naman sila nauubusan ng makakain. Bukod kasi sa mangingisda silang mag-ama, ay merong maliit na sakahan ng palay itong kanyang ina. Hindi mahalaga para kay Lester ang pera, basta't meron lang silang makain sa bawat araw na dumaraan. Noong mga taong ito, nasa 17 taong gulang pa lamang itong si Lester. Hindi pa ito nakaranas na masunod ang kanyang mga luho sa buhay at palagi lamang nakatuon ang wisyo nito sa pangingisda. Ayaw ring magkaroon ng kasintahan noon ni Lester, gawa ng ayaw niya pang magkaroon ng panibagong pasanin. Sa paglaki ni Lester ay meron siyang lolong albularyo na siyang palagi niyang kausap sa tuwing wala silang lakad ng kanyang ama. Wiling-wili kasi si Lester sa kwento ng kanyang lolo Anastasio sa mga karanasan nito tungkol sa mahihiwagang bagay sa mundo. Dahil din sa mga kwento ng kanyang lolo, kaya nagkaroon si Lester ng interes sa mga nilalang nakasabay nating naninirahan sa ating mundo. Isang araw, habang nagsasalansan sila Lester ng kanilang gagamiting lambat, bigla silang naantala nang makita nilang papalapit sa kanila ang isa sa mga kumpare ng kanyang ama. Unang beses na pumunta yon sa kanilang bahay ng maaga, kaya agaran naman itong sinalubong ng kanyang ama. Oh, Tino! Magandang umaga. Anong kailangan mo? Bungad na wika ng ama ni Lester. Magpapalaot ba kayo, Pekto? Kung magpapalaot kayo, wag na kayong tumuloy. Nabalita mo na ba yung nangyari sa grupo nila Utik? Sagot naman ito. Nang marinig ito ng ama ni Lester, agaran nitong binaba ang kanyang lambat at sinamahan ng kanyang kumpare patungo sa tahanan nila Utik. Dala ng kuryosidad ni Lester, sumama na din siya sa kanyang ama upang makiusyoso. Hindi na nakapagpaalam noon sila Lester sa kanyang ina sa kadahilanang nagmamadali itong kumpare ng ama niya. Sa paglalakad nila, panay ang usapan ng magkumpare. Si Lester noon ay nakabuntot lamang sa dalawa at patuloy na nakikinig sa kanilang usapan. Ayon kay Tino, na merong kakaibang insidente ang nangyari sa grupo nila Utik na nangunguha ng malalaking isda tuwing gabi. Ang gamit na bangka ng mga ito ay basniga na kung saan nakakahuli yon ng mga isdang kasing laki na ng binti ng tao. 6:00 umano nang dumating ang grupo ni Utik sa dalampasigan na siyang agaran din naman nilang pinuntahan. Ang masayang ngiti noon ni Tino biglang napalitan ng kaba at pag-aalala nang makita niyang ang lahat ng mangingisdang naroon sa loob ng basnigan ay dumurugo ang mga ilong at ang iba sa mga ito ay nagsusuka na ng dugo. Si Utik noon ay nakahandusay na sa sahig ng bangka habang wala itong malay. Sa sobrang pagkataranta noon nila Tino, hindi na nila alam kung sino ang uunahin nilang tulungan upang makaalis sa loob ng bangka. Ang una nilang naidala sa kubo di kalayuan sa may dalampasigan ay si Utik. At bago sila bumalik ng bangka, nagtawag na muna sila ng taong pwede nilang mahingian ng tulong. Dahil sa alam noon ni Tino na magpapalaot noon sila Lester, kaya napagpasyahan niyang tunguhin muna ito upang pagbawalang maglayag sa laot. Nang marating nila ang tahanan nila Utik,
Napansin kaagad ni Lester ang napakaraming taong nakikiusyoso. Sa pagtungo doon nila Lester, pansin niyang ang iba sa mga kasamahan nitong si Utik ay naroon na rin sa kanilang tahanan. Habang papalapit sila Lester sa pamamahay nila Utik, doon na siya nagmasid ng maigi sa paligid. Meron kasing ikinuwento noon ang lolo ni Lester sa kanya tungkol sa mga bagay na nangyayari sa laot na hindi maipaliwanag. Minsan nang narinig ni Lester sa kanyang lolo ang tungkol sa isang uri ng karamdaman na binibigay ng mga engkantong tubig sa tao. Ang kadalasang ibinibigay nitong sakit sa tao ay ang pagkakaroon ng mga kaliskis sa kanilang dapa-dapa at tuhod. Ayon sa lolo ni Lester, na ginagawa ito ng mga engkanto upang makahakot ng mga aalipinin nila sa kanilang mundo. Maaaring ang pagkuha ng mga engkantong dagat sa mga inosenteng tao ay maihahalin tulad sa pangyayanggaw ng isang aswang. Nang tuluyan ng makalapit sila Lester sa grupo nila Utik, biglang nanlaki ang mga mata ni Lester nang masipat niyang merong tig-iisang kaliskis ang mga dapa-dapa nila Utik. Maaaring naapakan lamang nila ang kaliskis ng isda sa kanilang bangkay, kung kaya't nagkaroon sila nito sa kanilang dapa-dapa. Upang makumpirma yon ni Lester, nilapitan niya ito at hinawakan upang tanggalin sa dapa-dapa ni Utik. Paghawak niya rito, biglang sumigaw ng napakalakas si Utik na siyang labis na ikinagulat ng mga taong naroon. Kasabay ng pagsigaw nito ay ang pagkaripas ng takbo ni Lester patungo sa likod ng kanyang ama. Dahil sa sigaw noon ni Utik, napilitan sila Lester na lumayo sa pamamahay nito. Sa paglayo nila ay ang pagsilapitan din ng mga manggagamot na siyang gumagamot sa grupo nila Utik. Nais mang magbigay ng opinyon noon ni Lester pero hindi siya pinakinggan ng pamilya nito. Matapos nilang magmasid sa bahay na yon, napagpasyahan na ng mag-ama na umuwi. Hindi na muna sila pupunta ng laot noong mismong araw na yon dahil sa masamang balita na ang bumungad sa kanila. Nasa paniniwala kasi nila Lester na maaaring maging masama din ang kahahantungan ng kanilang pamamalaot sa tuwing meron silang malalamang masamang balita na merong koneksyon sa dagat. Pag-uwi nila Lester, agad din itong tumungo sa tahanan ng kanyang lolo upang ipagsabi ang kanyang mga nakita sa bahay nila Utik. Hindi naman siya nagawang pigilan ng kanyang ama dahil sa maayos naman ang pagkakasalansan ni Lester ng kanilang lambat. Hindi naman gaanong kalayuan ang bahay ng lolo ni Lester sa kanila kaya maaga niya pa itong napuntahan. Pagpasok niya ng pinto, agar naman ang paglapit niya sa kanyang lolo at nagwika ng, "Lo, yung kinuwento niyo sa akin ng nakaraan, nangyari po sa grupo nila Tio Utik. Meron po silang kaliskis ng isda, lo, doon sa may dapa-dapa. Nung hinawakan ko nga, biglang sumigaw si Tio Utik eh." Ganun ba po? Sige, samahan mo ako mamaya. Baka sakaling makatulong tayo kay Utik. Sagot naman ng kanyang lolo. Tumangulang naman noon si Lester upang maipakita ang kanyang pagsang-ayon sa kanyang lolo. Matapos nilang makapag-usap, naging abala naman si Lolo Anastasio sa mga dadalhin nilang gamot patungo sa bahay nila Utik. Makalipas lamang ang ilang minuto, naglakad na nga itong maglolo patungo sa tahanan nila Utik. Pagdating nila dito, nadatna nilang abala ang pamilya nila Utik sa paglilibing ng kanilang mga alay sa dalampasigan. May mga albularyo kasing tumulong sa kanila na nagsasabing kailangan nilang alayan ang mga kataw upang gumaling ang kanilang mga mahal sa buhay. Nang masipat ito ng lolo ni Lester, dali-dali naman silang pumasok sa pamamahay ni Utik
upang hanapin ang asawa nito. Nang magkita sila Lolo Anastasio at ang asawa ni Utik, pinagsabihan nito ang asawa na itigil ang pag-aalay sa mga kataw, gawa ng hindi naman ang mga yon ang may gawa sa karamdamang yumakap sa kanyang asawa. Mas lalo lang nilang pinapatindi ang sakit ng kanilang mga mahal sa buhay kung ipagpapatuloy nila ang ganoong panggagamot. Dahil sa medyo kilala ang lolo ni Lester, agara naman nilang sinunod ang sinabi nito. Hindi na nila nagawa pang tawagin noon si Lolo Anastasio sa kadahilanang alam nilang matanda na ito at hindi na ito dapat manggamot pa ng kanyang mga kababaryo. Matapos maitigil ang ginagawa ng mga albularyo, agara naman ang pag-uumpisa ng panggagamot ng lolo ni Lester. Ang ginawa niya noon ay pinainom niya ang grupo nila Utik ng pinakulong tubig alat. Meron itong halong dasal na siyang pagpapahina ng sakit na dumapo sa kanilang sistema. Matapos yan, hinilot ni Lolo Anastasio sila Utik upang maisaayos ang daloy ng dugo nito sa kanilang mga katawan. Puwersahan ding kinuha ng lolo ni Lester ang mga kaliskis ng isda na nakakapit sa dapa-dapa at tuhod ng mga ito. Halos magwala na noon sila Utik nang isa-isang tinanggal ng lolo ni Lester ang mga kaliskis sa kanilang katawan. Hindi naman nakapalag sila Utik noon, gawa ng marami ang nagtulong-tulong upang hindi sila makaalis sa kanilang higaan. Ang pakiramdam noon ni Lester, parang tinatanggalan ng isang kuko sila Tiyo Utik dahil sa lakas ng mga pagsigaw nito. Labis man ang awa niya para sa mga taong yun, kailangan nilang hayaan ang kanyang lolo sa ginagawa nitong panggagamot. Makalipas lamang ang ilang oras, natapos na nga itong si Lolo Anastasio sa kanyang ginagawang panggagamot. Ayon sa lolo ni Lester, na makakaramdam ng labis-labis na pagkahilo itong grupo ni Utik sa mga susunod na araw, kaya dapat nilang bantayan ang bawat galaw ng mga ito. Painumin din nila ito ng mainit na sabaw ng manok upang kahit papaano'y makabawi ang mga katawan ng may mga karamdaman. Nang matapos ng makapagbigay ng payo si Lolo Anastasio, agara naman itong umalis sa bahay na yon kasama ang kanyang apo. Habang naglalakad sila pabalik sa kanilang tahanan, panay tanong itong si Lester sa ginawa ng kanyang lolo. Di naman ito sinasagot ang lahat ng naibabato niyang tanong, gawa ng masyado pang bata si Lester upang malaman ang mga lihim ng kanyang lolo. Ang tanging sinasabi noon ni Lolo Anastasio sa kanya ay, "Sa tamang panahon, apo, malalaman mo din ang sagot sa mga katanungan mo." Nang marating nila ang tahanan nila Lester, pinili na muna ng maglolo ang magmeryenda sa kanila. Marami silang lutong saba noon, kaya masayang kumain ang kanilang pamilya noong hapon. Sa pagsapit ng gabi, naging normal naman ang ganap sa tahanan nila Lester. Sa mga sumunod na araw, ay hindi na muna sila nagpalaot bagkus ay nagtrabaho na muna sila sa mumunting palaya ng kanilang ina. Nais na munang makalimot ng kanyang ama tungkol sa insidenteng nangyari sa grupo nila Utik. Ang kumpare naman noon ng ama ni Lester na si Tino ay hindi na muling bumisita sa kanila magmula nang meron itong naibalitang insidente. Ilang araw lamang din ang lumipas, nabalitaan na nila Lester na maayos na ang lagay nila Utik. Hindi na nila ito binisita, gawa ng abala din sila sa kani-kanilang mga trabaho. Madalang na ding makapunta si Lester sa kanyang lolo, gawa ng palagi silang naroon sa sakahan ng kanyang ina. Paminsan-minsan, dumadalaw doon ang kanyang lolo upang mangamusta. Sa paglipas ng araw, linggo at buwan,
Tuluyan na ngang nakalimutan nilang mag-ama ang nangyari sa grupo nila Utik. Dahil sa medyo nabuburyong na sila sa sakahan, kaya napagpasyahan nilang mamalaot. Bilog kasi ang buwan noong mga araw na yon na siyang hudyat para sa mag-ama na marami silang mahuhuling isda sa dagat. Maiging inihanda ni Lester ang kanilang gagamiting lambat para ibababa na lang nila ito pagdating sa laot. Gabi sila magpapalaot dahil sa iyon ang oras ng paglitawan ng mga isda. Sa pagsapit ng hapon ng mismong araw, na isaayos na nila Lester ang lahat ng kanilang kailangan. Ang hinihintay na lamang nilang mag-ama noon ay ang kanilang magiging baong pagkain sa pagsapit ng gabi nila sa laot. Nang naihanda na ng ina ni Lester ang kanilang pagkain, agaran din silang umalis sa kanilang tahanan. Mag-aalas 6 pa lamang noon, pero nasa laot na ang mag-ama na naghihintay sa paglitaw ng bilugang buwan. Habang wala pa silang ginagawa, piniling magmasid na lamang ng mag-ama sa kanilang paligid. Bale naghihintay sila sa pagsapit ng alas 8 upang mailagay na nila sa dagat ang kanilang mga lambat. Habang tumatakbo ang oras, pansin ni Lester ang napakaraming bangka na kasabay din nilang nangingilaw sa laot. Gasera lamang ang nagbibigay liwanag noon sa kanila, kaya matyaga nilang hinihintay ang buwan upang ito ang magsilbing liwanag sa madilim na laot na kanilang kinaroroonan. Makalipas ang ilang oras, gulat na gulat itong si Lester nang makita niya ang mga isdang nagsisitalunan sa may laot. Yun na ang hudyat na hinihintay nila Lester, kaya agara na silang gumalaw ng kanyang ama upang maibaba na ang lambat na kanilang dala. Habang abala sila sa pagbaba ng lambat, hindi na nila namalayan ang oras. Sa bawat pag-ahon nila Lester ng kanilang lambat, merong napakaraming isda silang nahuhuli. Halos mapuno na noon ang kanilang bangka, pero patuloy pa rin ang mag-ama sa kanilang pangingisda. Hanggang sa dumating ang puntong biglang natigilan si Lester nang mapansin niyang unti-unting nawawala ang mga ilaw ng mga bangkang kanilang kasabay. Nang makita niya ito, hindi niya mapigilang magtanong sa kanyang ama kung bakit nawawala ang mga siga ng mga bangkang kanilang kasama. Tay, tingnan mo, bakit namamatay yung mga gasera ng mga kasama natin? Tanong ni Lester sa kanyang ama. Nang marinig ito ng kanyang ama, agad naman itong tumingin sa paligid upang kumpirmahin ang sinabi ng kanyang anak. Nang makita niyang nawala na nga ang lahat ng gasera, biglang nanlaki ang mga mata ng kanyang ama habang dahan-dahang tumitingin sa kanya. Animoy meron itong nararamdamang hindi kanais-nais sa paligid noong mga oras na yon. Ilang minuto din silang nagmatsyag hanggang sa biglang meron silang naramdamang malakas na pag-ahon sa dagat. Pagtingin nila sa kanilang likuran, bumungad sa kanila ang isang napakalaking galyon na dumaraan. Dahan-dahan ang paglayag ng galyong yon at talaga namang hindi napansin nila Lester na malapit lang pala ito sa kanila. Doon ay nasipat ni Lester ang napakaraming butas ng galyon sa katawan nito na parabang matagal na itong lumubog. Ang mga layag ng galyong kanilang nasilayan ay punit-punit na tila ba napakatagal na itong nagamit. Halos ilang metro ang taas ng galyong kanilang nasilayan, pero kokonti ang nagagawa nitong alon sa paligid. Pagtingin dito ng kanyang ama, bumulong ito ng, "Anak, pumikit ka." Dali-dali namang tinugon yon ni Lester nang marinig niya ang sinabi ng kanyang ama. Halos abutin sila ng 30 minutong nakapikit sa gitna ng laot.
Hindi rin nagawang sumilip noon ni Lester sa kadahilanang natatakot din siya na baka magkaroon siya ng karamdaman kung pipilitin niyang sipatin ang galyong kanilang nasilayan. Makalipas ang ilang minuto, kinalabit na siya ng kanyang ama upang patulungin sa ginagawa nito. Pagmulat ng mata ni Lester, nasipat niya ang kanyang ama na ibinubuhos ang mga isdang kanilang nahuli sa dagat. Kokonti lamang ang dinala nila sa kanilang bahay at tama lamang ito para sa ulam ng kanilang pamilya. Hindi na dinagawang magtanong pa ni Lester kung bakit ibinuhos ng kanyang ama ang lahat ng kanilang huli. Sa pag-uwi ng dalawa, halos tulala itong naglalakad sa daan patungo sa kanilang bahay. Labis-labis naman ang pasasalamat noon ni Lester sa kadahilanang hindi sila natulad sa nangyari sa grupo nila Utik. Noong mismong araw ding yon, sinabi ni Lester ang kanyang naranasan sa laot sa kanyang lolo. Ayon kay Lolo Anastasio, na isang sasakyan ng mga engkantong nakatira sa dagat ang kanilang nakita. Nangunguha yon ng mga manlalayag na nakakakita sa mga nilalang na nakasakay sa galyong yon. Napakagandang desisyon ng ginawa noon ng kanyang ama upang hindi nila masilayan ang kung anumang nilalang ang maaaring lumitaw sa loob ng galyon. Ang pagbuhos ng kanyang ama ng mga isda nitong huli ay upang ipakita sa mga engkantong kanilang nasilayan ang pagrerespeto nila sa tirahan ng mga ito. Magmula nang masilayan ito ni Lester, hindi na kailan pa nawala sa kanyang isipan ang isang sasakyan ng mga engkanto na kung tawagin ay galyon. Okay, opinyon ko sa kwento. Alam nyo, may iba pang ibig sabihin tong galyon bukod sa sasakyan ng mga engkanto. Alam ko isa tong parang lobo na nakatira sa dagat. Di ko alam kung lobo o serpente din na nakatira sa dagat. Pag sinabing serpente, yung mga ahas tubig. Tapos sobrang laki nito. Pero sa pagkakatanda ko talaga parang uri yun ng parang nahihilera siya sa wolf, aso, leon. Basta parang ganun siya. Pero ang element niya talaga tubig. So itong sinasabing galyon ng mga engkanto, yun nga yung sasakyan nila. Ngayon ko lang narinig to. Ngayon ko lang talaga narinig yung ganitong klase ng kwento tsaka ganitong uri ng sinasakyan ng mga engkanto. Kasi alam ko may ganitong kwento rin, pero gininto ang barko naman yun. Pero ang nakatira naman doon, mga aswang naman na nangunguha naman ng mga taong nasa lupa. Kasi alam ko may kwento akong ganun, di ko lang maalala yung title eh. Basta itong galyon ng mga engkanto, ngayon ko lang talaga narinig to. Baka meron dyan, alam kung ano yung sinasabi sa kwento. Pa-comment naman sa baba para makarelate kami. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.